What's up mga kagalang-galang? It's me, Amy Galang, and welcome sa ating channel, Zach and Mickey Vlogs. So, for today's vlog, magluluto tayo ng sisig. Gaya ng ni-request ng ating kaibigan na si Marie. Ito na yung sisig. At sa kaibigan nating vlogger na si Albert Marabilla. So, guys, follow nyo lang siya and subscribe sa kanyang channel, Sir Albert. And yung channel nila about sa food din and family vlogs. And so, bago natin lutuin, anong kailangan natin? 1 kilo pork. So, gumamit ako ng liempo. Kasi yung pisngi sa palengke, sobrang laki. Masyadong marami yun. Kaya, so, 1 kilo lang kailangan. At, syempre, di mawawala yung atay ng manok. At sa mga sangkap naman, kabili tayo ng calamansi, sibuyas, mawawala yung margarine, and then pepper, tsaka magic sarap pag pinakulo na natin yung pork. Heto na yung pork. Salang na siya. At lalagay na natin yung magic sarap. And then salt. So, hintayin lang natin siyang kumulo. And then, i-cover. So, guys, don't forget to remove yung mga bulak or katulad nito. Few moments later. So, check natin kung malambot na. Ayan. Pwede na siya. And, set aside na natin siya. So, di natin itatapon to kasi gagamitin natin sa atay ng manok. Pakuluin natin. Habang pinapakulo natin yung atay ng manok, grill na natin yung pork. Meanwhile, so, grilling na siya. And pwede din naman siyang i-fried. Pero mas prefer ko yung inihaw kasi extra flavor yung usok ng pag-grill. Mas masarap siya nun. Set aside na natin. Pwede na siya. Ayan o, crunchy. Okay na rin tong atay ng manok. So, set aside na rin natin. And na-chop na natin yung sibuyas. And then na-squeeze na rin natin yung calamansi. So, cha-chop na natin to.
crunchy siya. Narinig niyo ba yun? Guys, pakinggan niyo to. Diba ang lutong? So, ito na yung atay. Hindi na natin siya i-chop. So, dudurugin natin siya using fork. So, lagay na natin yung calamansi. About 1/4 cup. And then, salt. Pepper. And about 3 tablespoons ng vinegar. Pero lang. Mas mabilis to guys. Kesa i-chop mo pa siya. And huwag palang kakalimutan yung Ajinomoto. So, konti lang guys ha. Huwag niyong gagayahin to. No, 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 no. Yum, yum, yum. Ang dami, di ba? Ang dami niyang nilagay. So, konti lang yung ilalagay natin. So, kapag na-mash na siya ng maayos, pwede na nating ilagay yung na-chop nating pork. And then, siyempre, huwag nating kalimutan yung sibuyas. At haluin lang natin. So guys, ang original sisig ng mga Kapampangan dito sa Pampanga ay walang mayonnaise at wala ring itlog. So yun ang original na sisig talaga. Hindi namin nilalagyan ng itlog at hindi rin namin lalong nilalagyan ng mayonnaise. So simple lang siya pero the best. Kapampangan sisig. So, guys, kayo na mag-adjust sa salt nyo kasi iba-iba din tayo ng timpla. So, kung may sizzling plate kayo, much better. So, ang gagamitin ko is non-stick pan. So, ito na yung margarine. Gigisan. Ay, not igigisa, pero ipapainit natin para mas masarap. Mas masarap kung may margarine. So, nag-a-add din to ng konting alat. Kaya, hindi ko na siya dinagdagan ng salt. Natatakam na ba kayo?
pasensya na guys kung nagugutom kayo sa sisig natin. Pwede rin siyang painit sa butter. Masarap din yung butter. Tapos natin. Yan. Sarap. Hindi ko siya nilagyan ng sili kasi may batang kakain. Pero the best to pag maraming sili. Maraming sili, tapos nanghang. Sarap. So guys, kapag naririnig-rinig na natin yung mga sizzling sound, pwede na siya. Usok-usok na. Guys, pinawisan ako ah. So, titikman na natin. The best. Sarap. So, titikman na ng mga kids. Sarap ba? Ano masasabi niyo? Ano, Gi? What will you say? Yummy. Yummy? Sasabihin mo kay mama. Welcome! 6 hours later. Thank you for watching and sana may natutunan ulit kayo sa aming video and sana nabusog kayo. Don't forget to like and subscribe and hit the bell button para sa mga more exclusive na videos na paparating. So guys, keep on watching and goodbye. God bless!